business ba? Ayan. Game. Alright. What's up, madlang people? Pwede ko rin dito ako magbubukas ng tingay para mag-jacket ako. Yung ano mo, tol, nakapag-antabay na to? Yung ano mo, naka-antabay na? This that girl, pasali host. Sino si that girl? Tsaka si Mijin. Alright, shout out. Shout out Bisdak Girl and Mijin. Shout out naman dyan, sabi ni Miss Duck Girl. Sabi ni Nijin, Porcopio, Manoy, unsa sudan diha, tagai ko. Ginamos og tinabal ang sudan diri dapita. Uy, bawal bad words. Ikaw. May pakili-kili ako. Sabi ni Nightbot. Juven, Yuki Pinoy, shout out. Salamat sa inyong suporta. Tusok na tusok. Asa man ang bad words, asa man manoy, alaoy. Kamaldito ba? Ha ha.
Ito. Bisiro. Makitamsak-tamsak na lang guys. And magmamahalan tayo. Murah banget kan. Shout out kang Joven Yoki Pinoy. Salamat sa inyong patusok. Mabarbecue na kita mamaya. Tusok-tusokin ko din yung bahay mo. Tsaka pakidaob-daoban din. Malaki yung mata ko sa computer ah. Malaki. Naglalaba kasi sa likod ko guys. Kaya medyo papaandar doon. Oh, Berhelia. Shout out kang Berhelia. What's up? Kumusta? Ay muksamok-samok dire kay basin og kuanta. Violation. Tanawa lang ninyo akong ilong diha. Pakitamsakan na lang ninyo guys. Huwag yung tuwadan kasi pag tuwad nyo, pabarangay ko kayo. Hanapin ko magtutuwad. Pabarangay ko. Okay, hit like naman dyan kung narinig niyo yung aking music. Ebidensya sa ilong manoy. Ay vlog din akong ilong. Baka ipitan ko ito ngayon.
Hit live naman dyan guys kung narinig nyo ang aking malupitang music. Ayaw mo dili, ginamos mo. Pananabaho mo din ha. Kay kuan liveness mga professional, dari. Barangay Tamo. Shout out sa 7 million viewers. Ay lagi mo pagbanggit og mga inana ginamos. May mga basher naman ko ani, ginamos.
Hello host, sabi ni Mouse 23. Shout out sa'yo. Oh, ano na? So guys, end na ako guys. Maraming salamat sa inyo. Tapos ang maglaba. Amin salamat. End na ako guys na maraming salamat. Thank you so much. Nag-alap siya sa kanila. Ay, pahabong sige. Daya mo. Nag-alap siya.
Okay, welcome Jomar Baring. Shout out sa'yo, San Mateo Rizal. Wala na siya. Okay, pakidauban mo yung bahay ni Jomar Baring. Lapagan ng bahay, tol. Lapagan ng bahay, Jomar Baring. Para madauban yung bahay mo. Jerjer Music TV, thumbs up dan host. Salamat po. Sana all may Jerjer. May jacket ka na, Jerjer. Sabi ni Jomar Baring, hello po sa lahat. All the way from San Mateo, Rizal. Tapos na kita na jacketan, Jerjer. Magdauban na kayo ni Jomar Baring. Dauban naman yung bahay niya. Ayan, nagbaba na ng bahay si Jerjer Music TV. Pakisugod naman yung bahay ni Jerjer TV, Jomar Baring, para medyo ma-down mo naman siya na konti. Sabi ni Jerjer, salamat host. Salamat, sana all may Jerjer. Medyo sugurin ko din yung bahay mo, Jerjer, ha? Bah, mukhang maganda ang pangilong nito ni Jerjer, ha? Medyo mukhang kailong ko to si Jerjer. Ay, nagbaba na rin ng bahay si Jomar Baring. Bikitan natin to ng 4 na saging si Jerjer para maganda ang kinabukasan. Mahusay pala ito kumanta si Jerjer, ha? Parehas kayo ni Jomar Baring.
Mga mahusay kumanta. Kaya lang walang jer-jer yan si Jomar Baring. Taga saan po kayo, Jer-jer TV? Kasi si Jomar Baring, taga Daob yan sa amin. Sabi ni Jomar Baring, aba. Sana ito sa sana isang ubog-ubog to si Jomar Baring Tamsak host, sabi ni Lapu-Lapu. Aba, may Lapu-Lapu dito. Mukhang may kalaban tayo Medyo papanday siguro to. Sabi ni Jomar Baring, medyo papanday na lang ang bahay ko. Kay wara pa sa pako. O, kay wara pa daw siya ng pako. Sabi ni ni Jomar Baring. Sabi ni Lapu-Lapu, mukhang may kalaban tayo rito. Lapu-Lapu daw Ayan, nagbaba ng bahay si Lapu-Lapu. Ninyo pakisugod na lang si Lapu-Lapu, guys. Kasi mukhang may sundang yan si Lapu-Lapu. Mukhang maganda ang balahibo ni Lapu-Lapu Mukhang kailangan natin to si Lapu-Lapu. Ganda ng niya. Taga saan ka, Lapu-Lapu? Tropa pala niya si Busita. Boss, baka may hilaw ka na banana dyan, pahingi. Walang problema, bibigyan kita ng 5. Basta ikaw. Sabi ni Ambit, Tamsak Dan host. Ito si Ambit. Mukhang kailangan ko ng tigbas si Ambit taga Ormoc. O kababayan tayo. Taga Litipod ko. Taga Biliran. Pero di ako guan, Baring. Di ako Baring. Mauli ko. Laag tag guan. Ormoc. Baba kayo ng bahay, guys. Unahan kita. Okay, baba daw kayo ng bahay, guys. Medyo daob-daoban daw nila Lapu-Lapu. Kasi si Lapu-Lapu, taga Ormoc lang yan. Kababayan ko pala yan si Ormoc. Silingan pala niya si Majila. Proper daw sa Liti-Liti. Waray-waray ka ngayon. Waray-waray ka ngayon, Lapu-Lapu. Medyo magpa-license muna ako Sabi ni Jomar Baring kasi nagmamotor kasi to si Jomar Baring, Lapu-Lapu. Walang lisensya. Mukhang kailangan niya na sundang mo Tropa natin yan si Jomar Baring. Nakaabot ka na bagtok-tok, Lapu-Lapu? Nakaabot ka nag-tok-tok? Permi ko sa tok-tok na ako pinsan sa tok-tok. Salamat sa sabi niya po. Tumawa si Jomar Baring kasi kailangan daw niya ng sundang ni Lapu-Lapu. Medyo pakailabasan mo ng sundang dyan, Lapu-Lapu. Nakapanayaw din siya sa tok-tok. Last year lang. 2 years ago. Dito ko sa tok-tok, sa Tigbawan, may sayaw. Ganda akong Baring karon.
nagbakasyon. Medyo pakidasmagan muna ang ilong ng host. Medyo pakidasmagan na ng ilong ng host. Huwag mo nang pakialaman yung ilong mo, Jomar paring, kasi wala ka pang lisensya eh. Hindi ako barin sa may kuan, BTLS. Doon sa kuan, Dubai. Dubai, Saudi, Kuwait. Ang galit na galit si Jomar Baring sa ilong ko kasi das magandang ilong ko. Pakitigbas nga yan po si Jomar. Maganda ng pangalan mo ah. Lapu-Lapu. Parang idol lang kita. Kita tayo sunod pag uwi ko. I-add mo ako sa Facebook. Lapu-Lapu. Oo, nasa ibang balita ako. Medyo i-add mo ako sa Facebook, Lapu-Lapu, para magkita tayo. Mag-vlog tayo. Ayan, yan yung ko. Yan yung ko. Facebook ko, i-add mo ko. Kasi kababayan lang pala tayo eh. Baka magkita tayo doon. Manalom kitan bakal. Sa Kabarinday. I-vlog natin. Ayun, sa Manila ka pala. Pauwi na rin ako. This month. Ako, i-add na lang ako. Kaya magkita kita. Kita dito. Probinsya, mag-vlog kita nga to. So, doon nga to amon. So, doon kita nga to amon. Mag-vlog kita. Mamangti kita, mamangti. Manulo. Damon. Kuha nga to. Mga vlog. O sige, uwi ka pala December. Sige. Kita tayo. Pauwi na rin ako this month. Pero pakitigbas mo na to si Jomar Baring kasi kailangan niya ng sundang mo eh. Manguha kitang paka. Sige. Nasaan na si Jomar Baring? Ayun na. Lapu-Lapu, okay na. Nadugduban ko na ang bahay mo. Nadugduban na daw ang bahay mo. Lapu-Lapu, nadugduban na daw. Ito mga magandang pangalan, tol. Lapu-Lapu. Dapat ang pangalan ng vlog mo, Tag-uhoy. Mahina, Jomar Baring. Mga pangmasbati lang yung pangalan na yan. Jomar Baring. Palitan mo yung pangalan mo. Tingnan ang pangalan ko, Tinggahi. Yung mga gahi na mga pangalan. O, tingnan mo pangalan niya, Lapu-Lapu. Yan, mga bihira lang mga ganyang pangalan, Lapu-Lapu. Bay, pangalan mo, Majila naman. Sabi ni Jomar Baring, aba ang Lapu-Lapu, tiyoon ko yan. Thanks, Doc. Sabi ni Moas Shock 23. Palitan mo yung pangalan mo, Jomar Baring. Kasi pang, lang yun, pang mahinang nila lang ng mga ganyang pangalan eh. Tingnan mo naman yung, ko, pangalan ko, Tinggahi. Diba? Ganyan. Kanya, Lapu-Lapu. Bibihira lang ganyan, Lapu-Lapu. Tapos ang niya, sundang. Pang intro niya. Kaya lang matugbasan ang liog pag intro. Oh, di ba? Medyo kapon-kapon ko muna ang irong ko, baka wala na eh.
Aba, mukhang binanggit pa yung mukhang binanggit pa dito, Jomar Baring, yung ano mo yung dikit mo pang 145 daw siya sa'yo. Mukhang maasinso ka na. Maasinso na yung pangalan mo Anong suggestion mo lapu-lapu sa pangalan ni Jomar Baring? Tropa din natin yan, baka kitain natin yan. Kitain natin, taga San Mateo lang yan. Pero mukha niyan taga Masbate. Anong suggestion mo ang pangalan ng channel niya? Daguhoy. Kailangan ko ng suggestion mo Salamat sa pagtambay mo, Muas Chop 23. Sabi ni Jonathan Yuki Pinoy Tusok. Nag-miss call ako sa'yo, Muas Chop, kasi narinig kita kanina minute ko muna yung ko. Mukhang nag-announce ka dito Pero okay na. Chuna Yuki Pinoy, salamat sa inyong pagtambay-tambay. Maraming salamat at magandang gabi, bayan. Baba ulit kayo ng bahay, Jomar. Baka medyo madabdaban naman yung bahay mo. Okay na. Okay na, Mas Chup. O baba daw kayo ng bahay, guys. Dedikitan ni Mas Chup ng 5 saging. Maraming saging to si Mas Chup. Mas Chopper. Maraming bahayan. Baba kayo ng bahay, guys. Tsaka pa dilaabin ni Mas Chup. Kailangan niya ng dilaab. Ay, huwag mong gayahin yung pangalan ko. Dapat iba yun sa'yo. Bulantoy TV. Pwede. Pwede yan. Bulantoy TV. Dapat ganun ang pangalan mo, Bulantoy TV. Huwag yung Jomar Baring kasi mahirang nilalangan yan. Sa hindi nakakaalam, guys, yan si Jomar Baring, ko yan. Tropa pitch ko talaga yan. Kaya medyo ganyan kami magbiruan. Dapat ang pangalan mo, Jomar Baring, Bulantoy TV. Hindi yung Jomar Baring. Ano yung pangalan mo, Jomar Baring? Pang Masbate lang yan Hindi yan pwede rito. Hindi yan pwede rito. Aba. Mga ganyan. Binabarangay ito, mga ganito pangalan Tingnan yung pangalan ko. Tinggahe. Tinggahe Vlog. Sa'yo naman, Bulantoy TV. Wala yata pangalan ng Bulantoy sa YouTube. Wala yata Huwag yung tingyo mo, wala Ginagaya mo naman ako Oo, alam mo naman tayo. Maganda akong mag-advise talaga. Medyo mag-comment lang kayo dyan, guys, ng mga gusto ninyong advice. At kung may mga tanong kayong gustong itanong, tanong nyo lang. Kasi parang itanong mo kang tinggahe. Kaya gisting gusto kita Kaya gusto kita Mga advice mo, sabi ni Jomar Baring. Kaya mamaya, palitan mo na yung pangalan mo Bulantoy TV. Yan, malupit yan. Wala pa yatang nakagawa nun. Kaya akin walang walang kaparehas. Yun si Lapu-Lapu. Maganda ang pagkagawa ng pangalan niya. Lapu-Lapu. Pahanga ako doon.
Lapu-lapu daw. Baba ka ng bahay, tol. Baba kayo ng bahay. Si Jomar Baring. Pang dikitan nyo na yata to eh. Medyo timbrehan ko nga si Gerald. Medyo timbrehan ko nga yun si Gerald. Baka hindi siya online eh. Ayun. Ayun yun. Ayan na. Ang ganda. Bulantoy TV. Yan ang malupit. Tingnan mo, mag-boom yan. Yan. Ay na si Bulantoy. Medyo shout out kang Bulantoy TV. Yan ang maganda. Ayan pangalan. Suggestion din ha. Baka pag sumikat ka, kalimutan mo na ako. Ayan na, Bulantoy TV. Shout out sa'yo. Ayan na, si Bulantoy TV. Yan ang mga magandang pangalan. Bulantoy. Pag sumikat ka, huwag mo akong kalimutan, ha? Nasabihin mo, lagi mo dapat akong isa-shout out. Gustong-gusto ko talaga mga suggestion mo, eh. Sabi ni Bulantoy, pag sumikat ka, lagi mo akong isa-shout out, ha? Shout out kang Ting Gahi Vlog. Siya ang nagpangalan sa akin ng Bulantoy. Oh. Yan ang magandang pangalan. Tingnan mo, sisikat yan. Kasi bibihira lang ganun eh. Pag research agad yun, Bulantoy TV. Matik yun. Di ba guys? Agree naman kayo dyan para di kayo mapabarangay. Asan yung sila Lapu-Lapu? Mukhang natigbasan din yata sila Lapu-Lapu. Tumawa si Bulantoy. Baba ka ng bahay, Bulantoy. Baka kailangan daoban yung bahay mo. Yan, ang ganda ng pangalan mo, Bulantoy. Tingnan mo yung pangalan ko, ha? Ting Gahi. Ang lahi ng pangalan ko, di ba, Ray? Pangalan ko. O. Kasi magtataka yan sila, sino kaya tong Bulantoy? O. Research nila yung ngayon. Yung akin nga, mahirap nga i-research kasi Ting Gahi. Yung mga Tagalog, di nila alam yun. So, at least sa'yo, mapatagalog, mapabisaya. Ang ganda. Ang gandang pangalan. Relax. Bulantoy TV. Oh. Sino pa dito guys gustong magpa-suggestion ng pangalan at channel nila? Message lang kayo dyan guys. Leave comment lang. Dinig ba yung kanta ko dyan, guys? Dinig ba ninyo dyan? Kasi kung hindi, medyo lakasan ko. Batasan.
Ang ilong ko ba? Uy, huwag mo palitan yung pangalan mo. Huwag yan kasi hindi. Okay naman yung ilong mo eh. Yung bulantoy, okay yun. Ang ilong ko. Wala, corneto. Dapat akin yan eh, ang ilong ko. Kasi acid ko ilong ko eh. Oh, sige, ikaw bahala. Ikaw bahala. Pero suggestion ko yan eh. Iba naman yung Google eh. Iba naman yung Google sa ano, di ba? Magkaiba ba yan? Pwede ka naman gumawa ng ibang account, tol. Yung talagang totoo, ano. Ako nga, dami kong ano eh. Dami kong tinatawag namin ninja. So ito, channel mo na yan. Gawaan mo na talagang ano yan. Gusto mong pangalan. Kung anong gusto mong talagang pangalan ng channel mo. O kasi ano eh, pwede kang gumawa ng maraming account. Pero yung ano mo, pwede mong ano, gawin. Ako din man yan. Gmail ko, Ray Flores. Pero pangalan ng channel ko, Pinggahit. Gawa ako kasi hinahanap ako ng proof ko kung iba name ko sa Google. Pinapalitan niya. Mukhang ina-announce mo yung mga professional mo. Oh, ano no, professor dito ah. Alam mo namang bawal sa akin yung mga ganyang ina-announce dito. Aba, baka medyo masipa kita rito. May mga announce ka bang professor ha? Walang burasang professor dito. Papatigbas kita kang lapu-lapu na saan na kaya yung sila lapu-lapu? Saan na kaya yung sila lapu-lapu? Mukhang nakuha lang sa ito. Umalis na agad. Hindi ko pa nga ano eh. Chona Yuki Pinoy, shout out kang Chona Yuki Pinoy. Ayan si Yuki Pinoy. Baring Jomar, ano, daming ano yan, daming banana yan. Medyo tropahin natin yan. Kasi taga Yuki yan. Medyo maganda ang balahibo niyan. Salamat sa pagtambay palagi, Yuki Pinoy. Sa iyong pagtambay parati sa akin. Pagpalain sana kayo ng may kapal. Sabi ni Jomar Baring, hello sa'yo, Idol Chona. Ito, ganyan ka pa ha. Para medyo hatag-hatagan ka sa saging niya. So, nakailang oras na tayo guys. Naka 51 minutes na tayo. 2 hours lang tayo guys. Kasi sayang ang mga kabuhayan showcase ko. Excuse me po mga kaposo. Sabi ni Jomar Baring, kilala mo naman ang lolo mo, di ba? Oo, kilala ko nga eh. Kilala ko ang mga sunrocks eh. Hindi na, mga saging. Shout out sa marami kong viewers. Mukhang nangihina ang viewers ko ngayon ah.
So bukas guys, ulit, medyo mag-ano na ulit tayo. Pahingi naman ng advice sa lagi big host iniwan kasi sa pag-ibig iniwan ka. Ang advice ko dyan, may advice ako yan, may advice ako dyan sa TikTok ko na yan. Pag ang kasi, ang advice sa pag-ibig, ganito yan eh. Alam mo naman ako, pag may mga tanong talaga, may sagot agad ako eh. May sagot agad ako din. Pag mag-girlfriend ka, unahan mo siya. Iwanan mo siya ngayon. Kasi wala na siyang iwan, kasi iniwan mo na siya. Unahan mo. Kunwari, sinagot ka ngayon. Sinagot ka ngayon ha. Medyo magpansit kanton mo na kayo. Tapos bukas, sabihin mo, break na tayo. Unahan mo siya. Sabi nga ni Babalo, kung iwan ka, iwan mo rin. Sabi ni Babalo. So ngayon, alam mo na ha. Unahan mo siyang iwan bago ka niya iwanan. Ganon yun. Ano pang ibang mga katanungan dyan guys? Medyo paki-write na lang sa comments. Pakisulat na lang dyan at aking sasagutin sa aking mga mahiwagang kabuhayan showcase. Alright? Medyo natawa ka doon. Medyo natawa ka doon sa advice ko ha. Ano pa ang iyong mga katanungan? Iba? Ano pang ibang mga katanungan dyan guys? Mukhang tayo lang ditong dalawa nag-uusap-uusap ha. Mga mahina ang kabuhayan jokes ko ngayon. Mukhang 5 nanonood lang sa akin ha. Puwi talaga ng host. Ayun, yan mga ganyang tanungan. Ganyan ba ang gusto mong i-advise? Kung gusto mo rin bang pumugit? O pakisulat dyan kung anong gusto mong gawin sa mukha mo. Kung anong gusto mong gawin. Sagutin natin yan. Alam mo naman ang lolo mo. Nakita mo ba yung sinim ko sa'yo kaganinang ulam? Taguro wag yan. Ang taguro pang bata lang yan. Sino makarelate din mga 30 years old? Taguro. Baka taguron. Matagtad ka niyan eh. Pag taguro. Okay na yung bulantoy. Kasi bibihira na talagang bulantoy na pangalan. Iwan ko na kung may bulantoy ba talagang bulantoy TV. Okay yun. Kasi ang pangalan kasi talaga pinag-iisipan yan. Kaya yung pangalan ko na Ray, hindi yan pinag-iisipan ng nanay ko eh. May oo nga. Hanggang dito, tayo pa rin nag-uusap. Ano ba mga pagkaon mo dyan? Ano ba mga pagkaon ni Mami Ima dyan? Shout out kang Mami Ima dyan sa siningan mo. Dapat dito, pwede ba tayo dito mag-uusap? Mag-uusap? Yung mga paborito mo? Yung mga paborito mo dyan sa Greenbrier? Yung mga tao, gusto ko mo i-announce ko rito? Kasi parang medyo makita naman niya. Pag-click niya dun sa channel ko, makita niya yan dyan. Parang medyo kung ano mga hinanakit mo dyan sa buhay, sabihin mo rito at pa-advisean ko yan.
Kang Sir Carlo, wala ka bang pa-shout out dyan, Kang Sir Carlo? Bago sa may shout out na si Sir Carlo. Friendship pa naman yun, di ba? Parang gusto mo mag-announce ako dito sa bulwagan mo, aba. Wag. Kasi alam mo naman ang tayong lolo mo. So ganina nga may basher nga ako eh. Aba. Nakita nila agad. Oh, may friend request agad sa Facebook ko ah. Nakita lang yung ilong ko dito, nag-friend request agad. Medyo kahinaan mo ang music mo para matuwa ako sa'yo. Malakas pala dyan. Pasensya naman. Pasensya naman ha. Yan, okay na ba yan? Pag ganyan, mga konti lang mga nanonood sa akin. 1 oras lang tayo guys. Okay na, pwede na mag-request ba? Wag mag-request. Alam mo naman tayo. Bawal mag-request dito sa ano. Kailangan yung ano. Hindi ano. Alam ko marunong ka na. Sabi ni Yuki Pinoy, stay at home. Isang oras lang siguro tayo guys kasi ano eh mukhang mahina ang kabuhayan showcase eh. Bukas na lang siguro ulit. Ano kung nakapag? Okay guys, maraming salamat guys. Tapusin ko na to guys kasi mukhang mahina ang kalaban ngayon. Bukas ulit. Kasi mangahoy pa ako eh. Yung kailangan kong mangahoy eh. Maraming salamat sa suporta guys. Magkita-kita ulit tayo bukas. Kasi kailangan pang mangahoy. Ay, nagka-subscribe ay na ba kayo ni ano?